Welcome back guys. Mayroon na naman tayong panibagong video guys. Ang ating imumukbang ngayon ay pork spicy curry. Mayroon tayong ditong sabaw guys. Mayroon tayong kanin sa likod. Tsaka pipino guys. Tsaka tubig. So guys, bago tayo mag-umpisa guys, mag-pray muna tayo. So guys, umpisa na natin guys. So guys, may sabaw tayo dito guys. First bite guys. Ay so.
Walang kanin guys. Maraming salamat guys sa panonood ng aking mga video. Sana guys, suportahan nyo ang aking YouTube channel at pakipollow sa aking FB page guys, Mr. Dan Vlog. Maraming salamat. Bye bye.